Isang makulimlim na umaga sa ating lahat. Bagong hunting video po tayo. Yan, kung nakikita yung kabundukan na yan, guys. Diyan tayo pupunta. Aakyat tayo ngayon diyan. Bali may mga kasamahan ako na nauna na. Kahapon pa sila umakyat. Tapos natulog sila kagabi doon. Tapos tayo naman ngayon. Susunod sa kanila. Tapos mag-overnight pa tayo ng isang gabi doon. Lunes pa tayo uwi kasi linggo ngayon. Yan, kaya marami tayong abastong dala. Tapos dito nilagay ko dito sa PCP bag ko. Andyan yung mga ibang gamit natin. Ayan, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel at sa mga matagal nating supporters, welcome back sa ating YouTube channel. Like and comment down below. Panibagong hunting tayo. Bali alimukon hunting tayo, guys. So dadaan tayo ng NCC, Northern Cement Corporation. Doon tayo dadaan, tapos may kalsada dyan, pakyat hanggang doon sa tuktok. Ayan, so ang gamit nating motor yan, yung motor natin sa pagkikipagkarera, enduro. Alright, stay tuned. A few moments later. After ng mga ilang minuto, dito na tayo sa tuktok ng bundok. Malapit na tayo sa kinaroroonan ng ating mga kasamahan. Kanina sa gilid ng may ilog, doon tayo kanina nag-introduction ng ating content. Doon tayo minto. Tapos pinakita ko yung kabuuan ng bundok dito sa kinaroroonan natin ngayon. Ayan, so medyo mahaba-haba rin yung biyahe natin kanina kasi paikot dito. Ayan, off-road talaga, guys, adventure. Tumigil lang tayo saglit para may pakita ko sa inyo, guys, itong Dio series natin na hunting. The best talaga pag enduro yung gamit mo, guys, kapag umakyat ka sa mga bundok na nag-hunting, nag-adventure. Ayan, napakaganda ng tanawin, no? Okay, stay tuned. Mamaya ulit kapag nandun na tayo sa mga kasama natin. Ayan, so nandito na tayo sa site, sa ating hunting site. Nandun yung kanilang mga motor. Pero ako, pinunta ko na dito, guys, si Brother Patro nagigib lang ng tubig. Ha? Na! Alright. Dito na tayo sa ating hunting area. Ito yung kanilang mga duya, no? Brother Quatro. Tsaka yung dalawang kasamaan natin, andun sa may puno ng baliti doon sa kabila. Mamulot ng ibon. Mamulot ng kanilang patamang ibon doon. Kasi may namungang baliti. Ayan, so okay, mag-ready na tayo. Nang kayon? Ay, hindi pa sila nag-agahan. So may dala tayong kape. Ayun. Bugoong dati pakukumanin magas ka dyan. Anak mo na pa itali ako magpilitan. Ay, okay. So hantabayanan, mag-ready tayo. Di pa raw sila nag-agahan. Nagsidatingan na yung tropa. Kalating oras. Oh, ang dami. Pulang ang ilog at saka alimuon. So ito, guys, yung tropa natin. Kalating oras lang yan. Natulog kagabi dito. Alright. Ayos. Dito kayo nabirukan sa tumakadain. Pang ihaw. Ihaw tsaka adobo, pwede na. Si Sir Mark at si Sir Ed at Brother Quatro. May bala ka na yaway kung nakumbilit na, babayin mo. Ayan ang mga tropa nating hunter dito sa Pangasinan. Marami pa tayong mga hindi nakakasamang iba. Nakayo mo na yan, ito mga ibot pibilit kas kadakwan kung naranto man tabasir mga. Sabayaan mo yung mga basher. Isa ka. Ganda ng camp. Patapdar ko. Mga bigating unit. Tatarake, oh. Yan mga unit nila, guys, oh. Yung unit natin, hindi pa natin nilabas. Yan. Nandiyan may isa. Ito pa yung isa. Litis ng China. Kita nyo, guys, yung unit ni Sir Mark. Oo, ganyan, oh. Quality. Basta yung amada. Saka yung unit ni Brother Ed. Tapos ito, hindi pa nakalabas. Diyan tayo. Ayun na. Nakita tayo naturugan. Asan? Hindayan mo. Diyan. Ito nga na itin. Ayun na. Dito yung pang sniper. Maba. Nagtatarakit kwada na gito yung naiapaw. Unit dan. Nay. Talaga nga. Top, nakasama na natin itong mga bigating hunter.
ng Pangasinan. Nakawalan dito bro. Koyan. So bali sina sir, sumasali sila sa mga shooting competition ng PCP. Sali kayo. Pati kuan, indoor racing, sumasali din si sir kasama natin. So nagbabalak si Sir Mark. Ayan, soon abangan nyo sa mga karera. Kumansya mo talaga ni Kalman Mike. Alright. Talaga ako magkatanalo yun eh. Adalim ni mo na. Da. Ay, may duwa. Kaya tinaraman na klasik bilik. Tulang ang ilaw. Kuduan sa mutik. Kudua. Nga dapat na diyan. Di ginala ko tatay dyan ng alim mo. Dua na tinag di may sagot. Pangkupinutin na kuli-kuli pagpag di diretso na mga timayab. Kita ginagapon na. Damit daran apa ya? Ganun pinakawag kung may barokong. Yung may sabulat na abati. May balak tinapulin ano. Mga daw. Nagaroon din ako yung palang tao. Ayan, so magtagaan muna tayo. Right. Bird. Birdie. Nagngangaw man na gatay basher tayo to yan. Bird fishing feeder. Shout out sa ating mga basher dyan. Shout out. Ganun yung naglutuan mo ito ko nga ay. Naman yung mga hunter. Baka kayo gayang timang kukuro, ibantay. Ano yung tayo nagluto kami ng bulaw? Ay. A few moments later. Kain tayo guys. Guys. Welcome to the vlog guys. Mana nga road? Mantap bro. Indonesia kami tayo. Isuti ado nga. Assalamualaikum mudir. Isuti ado nga apa tayo, followers tayo, Indonesian hunter. Makayon mga brother. Ado pa yung malati Ilocano. Puro Ilocano na ito tropa tayo mga guys. Maging Tagalog tayo tapno maawatan namin. Man kami pay. Bro, mantap. Mantay pay. Breakfast. Dada pa yung may sakas tayo. Ano di ay? Okay, mamaya ulit. Basta stay tuned lang kayo. Diyan lang kayo mga subscribe. Ano di may sakas tayo? Quality. Pwesaw. Quality. Ibon na inihaw. Okay. Kain muna tayo. Okay, ready na tayo. Let's go back on hunting guys. Hunting na tayo again. Dapat torch na nyo. So, may baliti silang babantayan guys. Yan. Sir Mark, Sir Ed. Tapos si brother naman, nyapan malain panagalati danom. Tubay to kanaw. Kasi malamig dito sa gabi kaya kailangan ng blanket. Kailangan ng blanket which is 2x2. Bakit kasi kung tataw hindi mo makargaan ay. Yan. Silang dalawa sa balite. Ako, alam nyo naman tayo, palakad-lakad tayo dyan sa gilid. Mag-alimokon hunting tayo gan. Diyan sa may kahoyan dyan. Okay. So let's go. Pulutin natin yung unang patama natin na limokon. Medyo mahirap magtawag dito guys pero napakarami nila. Itong napuntahan natin na hunting site guys, doble ingat tayo dito. Kasi daming dito. Daming alingatong dito lang sa may gilid ng daan. May dumadaan na naman na motor. Alingatong. Alam niyo naman guys, kapag nasagi yung alingatong nako, sobrang kate. So dahan-dahan lang tayo guys. Tignan natin yung mga
Nagkalat pala yung alingatong dito. Nako. Ano? Alingatong ang laki. So ito guys, may nakita tayong namungang alingatong, oh. Tapos nabulabog natin yung napakaraming alimukon. So gumawa ako ng one side na taguan. Malapit lang, 20 yards yung distance guys. Ayan, so magbaka sakali tayo. Alas 2:30. Ito, one side lang yung taguan natin guys. Dito sa likod natin open, pero makapal yung dahon ng mga punong kahoy dito, kaya di tayo maninag. So maghintay tayo dito, hopefully na may babalik. So yung Bluetooth speaker natin ilagay natin doon sa may malapit doon sa may lingatong. Dito ko na ilagay guys. Yan, stay tuned, maghintay tayo hanggang mag-alas 5. So sa mga kaibigan natin hunter, alam kong marami sa inyo ang hindi nakakaalam sa punong kahoy na to. Bukod sa nakakagamot yung ugat nito guys, maraming mga sakit ang nalulunasan ng punong kahoy na to. Yung bunga nito guys, gustong gusto ng mga alimukon. Yan o, kulay puti, parang grapes. Matamis kasi yan guys. Ayun, pinapapak ng alimukon. So let's go, pulutin natin yung pangalawang alimukon. Ito, pangalawang alimukon natin guys. Alright, yung mga nabulabog natin kanina na ang dami, walang bumalik. Marahil ay busog sila kanina yung nabulabog natin. Nandun lang sila sa paligid. So yun, hanggang 2 lang yung nakuha natin. So ang tagal natin nagkintay dito guys. Yan o, nandyan lang sila sa paligid. Kulang na naman sa hunting si bullpup natin. Pulutin natin. Yun lang, ang sukal. Where na you? Ay, ito pala, nasabit. Ito yung pangatlo natin guys, oh. Pangatlong tira natin na limukon.
Ayos. So ang daming siling labuyo dito guys oh. Babalikan ko dito at mag-harvest ako ng wild siling labuyo. So kumusta na kaya yung mga kasama natin doon? Marami na siguro silang nakuha guys kasi balito yung namuhang balito yung binantayan nila. So ayan, sa mga nanatili sa ating YouTube channel, ito na naman ulit ang medyo may kamalasan tayo na punta dito sa maganda sanang hunting site, kaso medyo tagilid tayo guys kasi tinanghali tayo ng dating dito. Labis talaga yung mas maaga tayo kung magpunta dito guys. Ang kapal ng katubuyan dito guys. Dito lang po sa taas ng Insisi, may barangay Labayog. May mga tumitilawak na wild chicken dito guys, kaso nahirap magtawag sa ngayon. So yun guys, balik na tayo sa ating camp. Doon tayo magpalipas ng gabi. Okay, pack up tayo. Puntaan natin yung mga kasama natin. So let's go. So yan, diretso na tayo doon sa may uy shit wild chicken. Nabulabog natin guys. Nandyan lang pala sila sa tabi. Nakaw, hindi natin nakita. Okay lang. So, marami talagang wild chicken dito guys, kaso basa yung mga dahon, hindi natin marinig yung kanilang kaluskos, kaya wala, tagilid. Summer lang the best maghunting ng wild chicken. Okay, mamaya ulit. A few moments later. Okay, andito na tayo sa kinaroroonan ng ating mga kasamaan. Siguro ang dami nilang nakuha. Nawadwad kadwa. Dot-dot dara talutay nga limugon ngam nay nagaduji na ala danay. Kalkalingan na lang hang ado. Sakto lang. Nagmet ti kampo mo ya naglawa. Ay ito ti kampo ti hunter diti bantay. Sililaw na ay. Oh, kompleto ti abastumi na eh. Da silay. Para kada gajay kapwa Ilocano followers ta dita. Nagatay kayat natin maki-join ka no kahit ti grupo. Madayo mo at Biskaya mo iti daduma. Sa Kadakrinaw. Damang tilawag kendaya. No kahit dati dumayo di may dataw eh. May met data punay nga birday. Dati bubog. Okay. One eternity later. Ayan, good morning. Good morning, good morning. Okay, another hunting, another day. So dito tayo natulog kagabi. Kita nyo yung paligid natin oh. Ang kapal na kakahuyan. Bagyon? Wine? Okay. So tayo, puntahan pa natin yung namungang alingatong doon. Tapos itong mga kasama natin, mauna na silang uwi. Yan. Ito yung hunting camp natin. Ready na. Babalikan ko yung namuhang alingatong, tapos ready na rin sila para uwi. Exit kasi may trabaho. Susunod. Tayo ng ibang site. Susunod, hanap tayo ng ibang hunting site natin.
Sige, sama niyo ba? Ayan. Sige, ready tayo. Okay. So, nag-i-impake na sila para uwi. Muna na silang bababa guys. So tayo, hanggang 12 ako dito. Yan, maiwan muna ako. Babalikan ko yung namungang alingatong kasi kinakain ng mga alimukon. Munadaan na gito yung trupan nga kwan. Sakti maudit to yun. Okay. Dati trabaho na kami ni Brother Ed. Yan. Santo ni Mark. Santo ni Brother 4. Sila yung maunang uwi. Tapos tayo yung tayo dito hanggang alas 12. So let's go. Makakuha man lang tayo ng kahit 5 alimukon para may uwi. Stay tuned. So ayan, dito na tayo sa ating kura at kinaroroonan itong namungang alingatong. So ang daming alimukon sa palibot guys, pero wala pang dumadapo. Maghintay tayo. So ayan o, alimukon o, yun. May isa nang dumapo guys. Ayan, tirahin natin. Butin natin yung unang tira natin sa araw na to. Ayan, alimukon guys. Ayos. Pulutin natin yung pangalawa. Ito, ang sukal. Saan ka na? Ayun. Nasabit to guys, oh. Ito yung pangalawang patama natin. Ayos. Pulutin natin yung pangatlo. Alright, sa full. Pulutin natin yung pang-apat. Alright. Sana makuha natin yung panlima. Ayos, sa pool. Saan ka na? Uy, kabuti. Uy, dito nahulog yung alimukon na panlima. Tapos alright, kabuti. Ayan, kabuti. Sana hindi pa ito na over. Ayos, matigas pa naman. Saktong sakto yung pinagbagsakan ng panglima natin.
May kabuti pala dito. Okay, kunin muna natin. Dami rin, ha. Harbisin ko muna lahat bago ko ilagay sa plastic. Dito lang sa may silong ng alingatong. Tapos nandun yung kura natin. Tamang tama, dito bumagsak. Buti na lang dito bumagsak. Kung hindi dito mo bumagsak, hindi natin nakita itong mga kabuti. Oh, ha? Alright. Kabuti. Tapos nakalimang alimuko na tayo. So pwede na. Sa bagong gawa natin na kura na to, nakaapat tayo dito guys, tapos isa sa kabila. Dalawang puno yung lingatong dito na namunga. Uwi na kaya tayo, umuulan na eh. So ayan, tinanggalan ko na ng balahibo yung mga nakuha natin. Alas 12 na guys, tapos umuulan. Wala na naman to, butit nakalima na tayo. Pwede na yata tayong umuwi. Total may kabuti naman tayo. Alright, pack up na tayo. Pack up para uwi na tayo. Let's go. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel at sa mga bago pa lang napadaan sa ating YouTube channel. Sana magawa yung mag-subscribe o like and comment down below para sa inyong mga reaksyon. Okay, uwi na tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. So magligpit muna tayo ng ating mga gamit. Bye-bye. Peace out.